Kung tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Terra. DJ Titan Jello. And this is Val's Secret File. Si Val na nagluluksa hanggang ngayon dahil sa pagkawala ng kanilang nanay. Biglaan ang nangyari. Na-stroke si Mother Dear hanggang sa hindi na nito kinayanan. Masyakit. And maraming mga kabisyo tayo nakikinig ngayon na napaluha, napaiyak, napatigil dun sa ginagawa nila dahil sa narinig nilang storya ngayong gabing ito. Kaya unahin muna natin pakinggan o basahin yung mga kabisyo nating nagbahagi ng kanilang mga komento. Etong sabi ng ating kabisyo na si Robert. Lahat ayaw mawala ang minamahal natin. Alam ko na hindi nyo ginusto na mawala ang nanay ninyo pero ganun talaga. Hanggang doon lang ang buhay niya. Alam ko na mahirap mag-move on pero naniniwala akong kakayanin nyo rin yan. Tuloy ang laban sa buhay kahit naman tayo, ang buhay natin ay hiram lang natin. Hindi natin alam kung kailan natin lilinisanin ang mundong ito. Alam mo, narinig ko yung sermon ng pare minsan. Siguro mga years ago to. Sabi nila, sabi nung parang yun, kung tanggap mo daw sa sarili mo na ang buhay mo ay hiram lamang sa Diyos, mas madali ka daw makakapag-let go. Sabi niya lang yun. Mahirap din eh. Kumbaga kahit nasabihin mo na, eto galing na to dun sa pare pero ang hirap siyang i-apply sa sarili na parang tanggapin na lahat tayo talaga nang hiram lang ng buhay tas mas madaling makalet go. Parang hindi siya nag-apply sa lahat. Yes. May punchline sana ako, hindi ko nabanggitin. Pari kasi. Kalma. Oo nga. Inip ko na lang. Ganda sana eh. Anyway, ito sabi ni Sir Rogelio. Nakinig lang ako, nasaktan pa ako. I feel you, letter sender, 2005 when my father passed away. Masakit pero masakit pala ang April 21, 2008. Nang sumunod ang mother ko. Wala ako sa house nung inatake siya ng high blood. ICU agad after 2 days na wala na siya. Ang dami kong tanong kay God that time, bakit? Until I realized ganun talaga ang buhay. Malaki naman ang naging sakripisyo ng mother ko sa amin. Higit pa sa sapat. Nasaan ka man aking ina, maraming salamat. Ito pa sabi ni Gab. Happy Wednesday night, DJ Rocky and DJ Jello. Napaluha po ako sa ating secret file tonight. To lose a parent, a mom at that, wala pong kukumparang sakit. Kaya habang malakas pa ang mga magulang natin, let's learn to appreciate them while we have the time. Shoutout po sa aking mommy bang. Salamat sa unwavering support, lalo sa mga goals ko. Kahit minsan matigas ang ulo ko, salamat pa rin po sa pag-intindi nyo. Eto pa sabi ni Tin Rivera. Nakarelate naman ako sa storya. Swerte tayo na may nanay at tatay. Sulitin ang memorya at mga pagkakataon na sila'y nakakasama natin. Gusto ko lang sabihin mahal na mahal ko ang aking mommy na si Mommy Hershey. Hanggang kaya kong bigyan kayo ng magandang buhay, ibibigay ko sa inyo. More power and God bless. O ito pa sabi ni Jobert Vertudazo. Nakakalungkot yung talambuhay ng ating letter sender. Kaya dapat talaga habang buhay pa ang parents natin, paramdam natin sa kanila ang the best na pag-aalaga at pagmamahal. Shoutout kay Yorme Rodjun Gabatino, parang Alan Alvarez at parang John Soltes. Maraming salamat.
O, ito pa sabi ni Darwin, minsan wala tayong kasiguraduhan kung kailan tayo lilisan sa mundong itong ginagalawan natin. Hindi rin natin alam ang oras kung kailan aalis ang mga mahal natin sa buhay para makasama na ang ating Panginoon na nasa langit. Kaya yung tatay ni Val, hindi pa kayang iproseso sa isip niya ang pagkawala ng asawa niya. Lalo na't siya ang tatayong nanay din ng mga anak nila. Mahirap pero tiwala lang sa Panginoon, hindi sila nito pababayaan. Good evening din po kay Miss Tunette Luwalhati na nakatutok ngayong gabing ito. Marami pa pong nagpadala ng kanilang komento sa ating secret file for tonight. And lahat naman ay nagsasabi, no, nagpapaabot ng condolences para sa ating secret file sender at sa kanyang pamilya. Makakalungkot, no? Dude, walang kasing lungkot tong storyang to. Totoo. Basta may loss of a loved one, especially parents, feeling ko, wala kang ibang may express kundi kalungkutan eh. Totoo yun. Hindi ka naman pwedeng parang, galit ako. Parang, Walang ganun. lang ganun eh. Lalo na kapag totoong minahal mo yung magulang mo. Ako na-imagine ko dito, yung mga batang pasaway. Gets mo? Yung parang, hindi nila naintindihan at naiintindihan kasalukuyan yung disiplinang gustong iparating ng mga magulang nila sa kanila. Na kung sagot-sagutin nila yung mga magulang nila, kala mo kung hindi kayo dinala ng nanay ninyo na 9 na buwan dyan sa sinapupunan, na hirap siya, suka siya ng suka, ang daming acid, diba? Ang daming check-up na kailangan. Totoo yun. Tapos biglang sasagot-sagutin mo lang yung magulang mo ng ganyan, ng nanay mo. Alam mo, habang tumatanda ako, nare-realize ko na, okay, sabihin na natin, may face talaga na immature ang isang bata eh. Pero kailangan as time goes by, nagmamature ka at mas nauunawaan mo kung saan nanggagaling yung magulang mo. Kung bakit sila nagdidisiplina sa'yo, kung bakit sila nagtatrabaho para sa inyo. Kaya deserve nila yung alaga, pagmamahal, malasakit. Na kahit minsan di natin sila maintindihan, habang tumatanda sila, tayo naman ng bata tayo naman yung iniintindi nila eh. Kahit hindi tayo kaintindi-intindi. So, ibalik lang din natin sa kanila. Tama. Yung pagmamahal at pag-aalaga na ibinigay nila sa atin nung bata pa tayo. Para sa akin naman, Rax, sa mga magulang na nagsasakripisyo para sa anak nila, sana ma-realize ng mga anak nila na sobrang swerte nila. Na may magulang sila nagsasakripisyo, minamahal sila ng sobra-sobra. Dahil may mga ibang bata na may magulang man sila pero hindi nila naramdaman yung ganun sa magulang nila. Hindi natin tinitignan lang din kasi yung part na, pag may magulang tayo, swerte na tayo at minamahal tayo ng magulang. Minsan may mga magulang kasi na akala natin sila pa yung masasandalan natin, sila pa yung abuso sa atin. Yes, ito yung mga walang kwentang magulang. Yes. Magulang lang by birth certificate. Yes, pero hindi dapat lang din tayo mamuhay dun sa galit. Magpasalamat ka pa rin tulad nga ng sabi ni Rocky na dinala ka ng 9 na buwan eh. Nabuhay ka sa mundo. Nakita mo yung liwanag at ganda ng kapaligiran. Magpasalamat ka pa rin. Huwag mo pa rin kalimutan. O kahit hindi ka na magpasalamat, huwag mo pa rin kalimutan na hindi ka nabuhay sa mundong to kung hindi dahil sa kamalian man o tama man na ginawa ng magulang mo. At least nabuhay ka. Para lang sa akin ha. True. At alam mo ba, dude, ang sperm cell, di ba? Parang, nag-uunahan di ba? yan. Sa dinami-rami ng mga cells, di ba, ng magulang mo, ng nanay at tatay mo, ikaw yung kaisa-isa, di ba, na nabuo doon. Yes. Napakaswerte mo. So, doon pa lang sa part na yun if a-analyze natin kung paano nabubuo ang isang tao. Oo. Parang doon pa lang, ibig sabihin, may purpose ka. And itong purpose na to, di ba, huwag mong sasayangin na kabutihan dapat to. So yung sinasabi mo kanina, dude, I super agree with that. Na magkaiba naman yung ibang magulang, di ba? May iba talagang walang kwentang magulang, hindi nagpakamagulang sa kanilang mga anak. Pero kung tama naman yung ginagawa sa'yo ng magulang mo, tas nagpapasaway ka pa din, parang, di ba kakapalan ng mukha yan, di ba? Yung iba nga na mga kabataan or isang anak,
kahit napakasama na magulang nila, minamahal pa rin nila. How much more ikaw na talagang mabuti sa'yo magulang mo, hindi mo pa ba dapat mahalin? Actually. Napakaswerte mo na. May mga tao na nakatingin sa'yo na nagsasabi na ang swerte na itong taon to kasi yung magulang ko, hindi ganito sa kanya, ganyan. Pero bakit hindi niya minamahal? Minsan hindi natin nare-realize, na ang swerte natin pala sa magulang natin, mas tinitignan natin yung mga pagsuway nila, kunwari, mga sinasabi nila sa atin, pero alam nyo, napakaswerte ninyo kapag sinasaway kayo at tinatama kayo ng magulang ninyo. Dahil gusto nilang mapabuti at maayos kayo. Yes. At walang taong nagmamahal na gustong mapasama yung kanilang minamahal. Totoo. And yun yung role ng mga magulang. 'Di ba? Ang ituwid, ang baluktot na pangangatwiran ng kanilang anak. Yes. O ng gawain ng kanilang anak. At ang purpose nyon, alam mo, Ano? Magiging magulang din kasi tayo Yeah. So doon natin marirealize na, kaya pala ako pinapagalitan ng nanay ko. Kaya pala niya pinapaintindi sa akin to. Kasi eto pala rin yung magiging way ko, paano ko i-handle yung anak ko. At mas maiaayos ko palalo. Dahil kasi kung ano yung mga hindi ko gusto sa magulang ko na pag-aalaga dati sa akin na alam kong hindi maganda, hindi ko nagagawin yun. Yung mga mabubuting ginawa sa akin ng magulang ko, yun yung i-a-apply ko at mas aayusin ko pa. 'Di ba? May mga purpose talaga yan Kaya ka pinapagalitan, kaya ka sinusungitan ng nanay mo kasi at the end of the day magiging magulang ka din at marirealize mo kung gaano kahirap maging magulang. Yes, kumbaga nakapag-benchmark ka sa magulang mo 'di ba? Ito yung ayaw ko sa ginawa ng parenting styles ng magulang ko. Ito naman yung gagawin ko sa akin. Yan. So, tama ka doon. Yung purpose na yun, panghawakan mo yun and be appreciative of these people in your life because hindi lang to basta-basta tao sa buhay mo, kundi ito ay taong ipinagkaloob ng Diyos para sa'yo na maging magulang mo, na mag-guide sa'yo sa mundong ito. And kasama yun dun sa sa utos ng Diyos na mahalin mo ang mga magulang mo. Yes. Kasama yun. So, 2 utos yun Pangalawang utos. Alam ko 2 utos yun Ano yun? Kasi parang sa Old and New Testament. Kala mo naman talaga ang galing sa Bible. Sige. May 2 utos kasi. Mahalin mo yung kapwa mo. I-correct nyo ako kung mali ako. Pero yun nga, mahalin mo yung magulang mo. Tulad ng pagmamahal mo sa akin. At mahalin mo rin yung kapwa mo. Yung 2 utos na yun. I think nasa New Testament na yun. Yung Old Testament kasi 10 commandments So, tas dun sa New Testament is meron ng 2 utos na binigay ang Panginoon. Yun lang, wala naman hindi ko alam kung tama ako doon pero at least maganda naman yung sinabi ko. Mahalin mo yung kapwa mo. At mahalin mo yung magulang mo katulad ng pagmamahal mo sa akin. I think meron namang ganon. Hindi, meron ganon talaga. I-correct niyo po si Titangelo. Ako mali yun. Tama naman. Hindi, pero I think tama naman yun na meron ganon na commandment. Tama naman. But anyway, para sa ating sender, kung nakikinig ka man ngayon, we wish you all the best. Like, kung sakali man na nandun ka pa din sa sakit, nandun ka pa din na nalulugmok dun sa pagkawala ng nanay mo, it's okay to feel that way. Hindi naman siya agad-agad mawawala. Hindi mawawala yung sakit, hindi mawawala yung pagkamiss, hindi mawawala yung pagkalumbay. And I don't think makaka-move on ka sa pagkawala ng taong minamahal mo kahit kailan. Yes. You'll just learn to deal with it. Tama. No one in this world can ever move on from a loss of a loved one. You'll just learn to deal with it. Yun yung lagi ko natatandaan na parang phrase kapag merong isang tao sa buhay ko na malapit sa akin na bigla na lang kinuha ng may kapal. And siguro baon-baon ko na lang lahat ng mga pinagsaluhan namin na pagkakataon o na moments, 'di ba? And yung part pa lang na pinagkaloob at shinare to, binahagi sa akin ng may kapal, it's already a gift, 'di ba, na ite-treasure ko pang habang buhay, habang nabubuhay ako. So, ganun na lang. Ang ganda ng sinabi mo. Talaga ba? Hanggang ngayon kasi iniisip ko kung tama ang binitawan kong linya kanina.
Oo nga, no? Baka mamaya, mali-mali pala tayo dito. Sabihin nila, ano ba itong dalawang DJ na to? Walang kredibilidad. Hindi, pero dude, alam ko talaga nasa commandment yun. Hindi, totoo yun Hoy, grabe naman. Hindi kasi, hindi ko lang alam yung mga New Testament tsaka Old Testament. May Old and New Testament. Merong New and Old Testament. Yes. Pero hindi ko lang sure kung ano yun, separated yun. Basta, ang mahalaga dito is that maging mabuti tayo. Oo, maging mabuti ka sa kapwa mo at nanay mo. Yan. Mahalin mo yung nanay mo. Yan. Yun lang naman yun. Totoo. Ayan. Mamaya, baka mamaya. Na-imagine ko lang. Ano ko? Hindi, may na-imagine lang Ano? ako. Pag-uwi natin ng bahay, tapos pag ninarap natin yung nanay natin. O, sabi mo, mahal mo ko, bibigyan mo ko ng 5K. Ako naman, abang pag-uwi ko mamaya, sabihin, puro ka-invento yung pinagsasabi mo. Hindi mo naman ginagawa yan dito sa bahay. Talaga, ginagano ka ng nanay mo? Hindi. Ano yung nanay ko? Oo, real talk yun. Ano yun kapag kailangan mo ng constructive criticism, siya yung taong dapat mong lapitan. Talaga? Ganon. Kasi real talking ka niya. Pinagmanahan ka pala. Mo. Taba mo na, bakit mo? Grabe ka naman sa akin. Body shaming, ganon. Pero, Hindi, health mo naman yun. Natututo ako Health mo yun? Yes. Sabi ko, grabe man yung nanay ko, ganito man sa akin, nire-real talk na ako, diretso man siya magsalita sa akin. Sa ibang taong bait niya Totoo naman sa akin lang Kasi gusto niya ako maitama at gusto niya may ayos ako. Sabagay. Pero alam mo, yung nanay ko naman, conservative to. Pero hindi siya yung super, wala siyang kapintasan na masyado nakikita sa akin. Physically, Talaga naman, wala ka namang kapintasan, tingnan mo naman ako. Hindi, pero meron siyang mga boundaries and kumbaga parang habilin. Alam mo kung ano itong mga to? Wag kang masyadong magpapakita ng mga skin mo. Yung mga ganun. Basta, ayus-ayusin mo yung mga posing mo sa ganito, ganyan. Tapos pumapasok pa yun sa loob ng kwarto ko para sabihin lang sa akin na meron akong basher na Kung ano-ano sinasabi. Kung ano-ano sinasabi na parang sipsipin ko, ang ganito-ganyan mo. May ganun. Siya yung pinaka-apektado sa lahat. Kumbaga siya ang pinaka-tagapagtanggol ko sa buhay. Pero I appreciate my mother so much na kahit minsan, hindi pala minsan, madalas nag-aaway kami. For a lot of reasons, no? For so many reasons. Pero at the end of the day, we know that we love each other. Totoo. Yun naman yun And hanggat narito siya, nandito ako, magpaparamdam kami ng pagmamahal sa isa't isa. Yun. Anyway, BRBS and Bathroom Break, kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Val's Secret 5.